at least one last look dito sa McDonald's na to. Ito yung itsura ng McDo na ngayon. Siyempre, same pa rin yung mga upuan nila dati. Yun nga lang, ngayon, empty. Walang tao. Ito yung McDo na yan. So, gagawin natin guys is kakain tayo yung papasok tayo sa loob. Kasi, ay, naghahalika naman dito sa daan naman. Ayan, so makita mo meron ding ano dito ah. Ayan. Ayan, store yan ng ano guys. Alam mo na, bili yan ng damo. So ayan, damo. Pwede kang bumili dyan. Good afternoon guys. So ngayon, nandito tayo sa may Rito Street. Kung saan makikita natin yung isang mall na walking distance lang talaga dito. Way downtown yan. Yes. So ngayon, ang gagawin natin is pumunta tayo dun sa McDo na sobrang controversial ngayon dito sa Ottawa. Dahil itong McDo na to, according dun sa news, ay magsasara na after how many years or decades na open sila dito sa Ottawa. So ngayon, iba yung feel kasi dito sa lugar na to. Ito yung area kung saan parang medyo maraming mga sinasabi na natin yung mga so ganito yung crowd dito sa may area na to. Ito makikita natin yung mall at makikita natin itong itong McDonald's na to. So guys, ito yung McDonald's na napaka controversial kasi ito yung sinasabi na magsasara na siya by April or in the month of May. So, this has been open since 1985. So, gagawin natin ngayon is, ikot muna tayo siguro dito around the area. Titingnan natin kung bakit ba napag-isipan ng franchising ng McDonald's na isara na nga siya after how many years na nag-open siya para sa public. Para bigyan ng, you know, yung mga affordable meals yung mga taong nandito lang around the area. So today guys, napakaganda ng weather, napakaganda ng araw. Makikita natin maraming tao. So kung makikita nyo sa mga previous videos ko, walang ganito kadaming tao tayong na-video sa mga pinapakita kong lugar. So itong area na to, this is the Byward area, yung Byward Market, which is very popular. At isa to sa mga tourist spots na pinupuntahan dito sa may city ng Ottawa. So diba, we all know na yung Ottawa nga is the capital city of Canada. So yun guys, dito sa may part ng Ottawa na to, which is yung Byward area, downtown area, makikita natin na dyan yung iba't ibang klase ng bars. So mga pubs, restaurants, bars, at saka yung nga yung sinasabi nga na Byward Market. So yan, makikita natin, ang daming tao kasi maganda yung weather ngayon. So ganyan yung mga Canadians guys. Kapag umaraw, for sure, lalabas yan. So yan, makikita natin, meron na namang ganap dito. Ano namang kaya ito? So let's find out. Kaya itong area na to medyo hindi rin siya. Bakit? Anong meron dito? Bakit may mga police? So yan, yun ang mga yung makikita natin pangyayari dito sa may area na to. So let's check ha. Makikita sa tayo guys, let's see. Dito may bomba ba? Wala ka tayo. So bago natin puntahan yung sinasabi kong McDonald's, gagawin natin is ikot muna tayo dito sa area na to. So yan yan. So this is how it looks like kapag maganda yung weather dito sa may Ottawa. So yan, lakad na tayo. Thank you.
makikita natin dito iba't ibang klase ng stores. So, itindad din sila ng mga shades, optical shops, and ito, mga specialty stores like this. Yung mga tipo ganyan. Mga agi-agimat, ganyan siguro. Ayan. So, ikot muna tayo around the area para makita natin, mapakita ko sa inyo kung anong itsura dito sa may Byward Market area. So, ito, this is the Byward Market. So, yun, makita natin maraming tao. So, marami rin tourists, tsaka mga locals din na napupunta dito. So, iba-iba. Ito rin, meron ding restaurant. Maganda yung mga itsura ng mga restaurants dito. Parang mga old school na restaurants. So, Starling Restaurant, ganyan ang itsura niya. Na, actually, ito famous to. Itong makikita nyo na to. Tara, punta tayo dito. Famous na bakery dito sa may Ottawa. Yun yung Obama cookies pala. Ito pala yung sikat dito. Yung makikita nyo guys, so Obama cookies. Yan o. Obama cookies. So yan, dito mo yan makikita. So guys, sobra. Sobrang daming tao. Makikita nyo yung daming tao. Just marami rin silang tinda. Ina natin na naki-usyoso tayo dito. Pwede na naman tayo kumain actually. So, pwede yan. Makikita nyo dito. Pwede pumasok yung mga aso. Meron din na dito. Oh my gosh, ang dami ah. Oh. Ang dami tinda. Dito ko. Ang dami yun. Mga pastries and breads. So, ganyan guys. Tinan nyo. Kapag maganda talaga yung panahon, talaga naglalabasin yung mga Canadians na yan. Kita natin nagsisikain sila kasama yung family nila, iba-iba. So, nag-o-offer din sila dito ng kanin. Tapos, meron din mga salads, like that. So, yan, good day. So, ganito lang, simple lang. Simple lang yung mga trip dito ng mga Canadians na to. Kakain, kakape, kain ng tinapay, ganyan. So, yan, ganyan. So, at least nakapasok tayo dito sa bakery na to. Ito yung famous na bakery dito. Tsaka nakita natin yung Obama cookies. Yan, meron pang aso. So, yun, labas na tayo. Hindi naman tayo order. Kasi sa iba tayo kakain. Ayan, guys. So, gawin natin ngayon is, labas na tayo. Siguro punta na tayo dun sa, punta na tayo dun sa sinasabi kong McDonald's. So, ito, Byward Market, yan. So, nice day. Medyo nakakatakot lang yung mga ganyang effect. So, tara. Tara ko ng mga eksena. Wait pa. Mga ganyan. Ganyan yung mga eksena dito, guys. So, ganyan mo. Diba? Ito yung area na medyo ano eh. Yung takot kang umuwi ng gabi. Kasi, takot kang umuwi ng gabi kasi parang feeling mo hindi safe. Ewan ko, ako personally, yun ang nararamdaman ko. Kasi nagtrabaho din ako sa area na to dati. That was my first job. So, alam ko yung feeling dito eh. Diba? So, yung McDo, na sinasabi ko nga, is, ito yon. Ito yung McDo na yan. Ito yung McDo na yan. So, gagawin natin guys is, kakain tayo yung papasok tayo sa loob. Kasi, ay, naghahalika naman dito sa taan naman. Okay guys, ito yon. Ito yung McDo na yan. So, dalawa yung entrance nyan guys. Di tayo makakapasok dito guys. Access to restaurant daw sa Rito Center. So, doon tayo sa kabila. O, oh, yan guys. So, ito bar din to. Isa din tong bar. Actually, tawag nila dito Irish Pub. Eh. So, tingnan yung sure na nitong Irish Pub na to guys. Papakita ko sa inyo. Sobrang ganda. Yan o. Oh, Irish Pub yan. Yan ang pub house. So, yan paggabi yan. Maraming kumakain dyan. Maraming inom-inom. So, yan. Napakaganda. So, meron din mga salon. Sunod-sunod. So, ngayon, ito naman parang Italian restaurant naman, yung The Grand. So, balik ulit tayo sa Rideau. Ito yung balik sa Rideau, papunta dun sa shopping mall. Which is, ang tawag nga nila dun is yung Rideau Center. Yun ang shopping mall dito. So, yan, nakita natin. Ganda ng, maganda yung itsura ng mga pubs. Restaurants. So, makita natin, dami talagang tao ngayon guys, as in. So, yan. So, ngayon, pupunta na tayo dun sa McDonald's. So, gusto ko lang ma-feel. Ano bang pakiramdam na kakain dun sa isang establishments na magsasara na, na mawawala na after such a long time na naka-open siya. So, ito.
Ito yung crowd dito sa may part na to. Yan. So, yun ng McDo. Katabi siya ng Tim Hortons. Yan. McDo, tsaka Tim Hortons. So, yan. So, makita mo, meron ding ano dito, ha? Ayan. Ayan. Storya ng ano, guys. Alam mo na, bili yan ng damo. So, yan, damo. Pwede kang bumili dyan. So, yan. Katabi siya ng McDo and Tim Hortons. So, now, pasok na tayo sa McDo. Ang infamous na McDonald's dito sa May Rideau Center. Picture na lang natin yung labas. Okay, so let's go. Pasok na tayo dito sa McDo. So, dito yung entrance. According dun sa... Ay, pop-up. Palabasin na muna natin siya. Let's go. Sorry. So, guys, so nandito na tayo sa loob ng McDo. So, pagpasok ko, napansin ko, guys, na walang taong nakaupo. Walang taong nakaupo dito sa loob. Oh. So, makikita mo, dati guys, itong place na to, maraming nakatambay dito, iba-ibang klaseng tao. Pero ngayon, mapapansin mo na sobrang parang naging ghost town yung itsura ng McDonald's. Siguro dahil hindi na sila nagpapakain dito sa loob. Wala nang dining. For to go na lang yung mga pagkain. Siguro kasi hindi na nga in-open sa public ito. So, yun. So, lang. So parang yun no, tinanong guys, so, wala oh. Hindi na siya pinapa-open. Ano na lang siya, for take-out na lang siya. So ganito ang itsura ng McDonald's dito. Ito yung, yun nga, inapapabalik ang magsasara na. Nakakalungkot na wala ng tao. Pero ang gagawin natin ngayon is siguro, since we're here, order na rin tayo. So, yun na guys yung ano, ito yung sure ng McDo dito. So, yan, medyo hindi malungkot yung sure ng McDo. Akala kasi makakain ako dito. Sana man lang i-feel ko yung McDonald's na kumain dito. Pero hindi na pala ako pwedeng kumain kasi sarado na siya. So, baka pag kumain ako dito, pinilit kong umupo dito sa McDo na to, baka pagbawalan naman ako. So, yun na lang siguro guys. At least one last look dito sa McDonald's na to. Ito yung itsura ng McDo. Na ngayon, syempre, same pa rin yung mga upuan nila dati. Yun nga lang, ngayon, empty. Walang tao. Wala nang kumakain. Sinarado na nila. So, ito na yung itsura niya. So, yun lang, medyo nakakalungkot. Pero siguro, mami, ay didiscuss ko bakit dumating sigil sila sa point na nag-decide na lang sila na isara na lang tong restaurant na to that has been open for 38 years. So, I guess ito na siguro yung last time na makikita ko tong McDo na to. Kasi hindi naman ako nagpupunta dito eh, sa part ng to eh. So, yan, one last look. Makikita natin na nakalagay pa rin na we're hiring. Okay, so yan guys, makikita mo tong mama to dito sa may gilid ng Tim Hortons. Obviously guys, makikita mo sa bugyan. Sa bugyan, isa yan sa mga homeless na makikita mo na pumapaligid mismo dito sa sentro ng Ottawa, yung mismong city ng Ottawa. So this is downtown area. So ito makikita mo, grupo-grupo sila guys. Ito yung mall, which is yung pangalan niya is Rideau Center Mall. Makikita mo dun sa mismong gilid yan, yung grupo na yan, homeless yan. So dyan sila natutulog. Ilang beses ko na rin nakita yan na dyan sila natutulog guys. So, makikita nyo na ang dami homeless kanina. Pinakita ko sa video kanina, I'm sure nakita nyo na maraming nagkalat na homeless. Merong grupo-grupo, merong isa-isa. At sa tingin ko, is mas lalo pa talagang dumadami yung numbers at bilang ng mga homeless dito sa Canada. So, nakakalungkot man, yung McDo na pinakita ko kanina, magsasara siya dahil maraming ng balita na maraming nangyayaring mga crimes mismo sa loob ng fast food chain. Which is hindi yun maganda para sa mga taong kakain sa loob. So, tulad na lang nito, itong nasa gilid tayo ng mall, isang grupo to ng mga homeless na tumatambay dito. So, grupo sila, makikita nyo, nag-iossi sila, nagkakapi sila, nag-uusap-usap sila, katabi yung mga nagkalat na mga basura sa paligid. So, hindi ko isisisi sa kanila yung basura na yan, pero sa tingin ko, isa din sila sa mga tao na nagko-contribute sa pagdami din na nagkalat na basura dito mismo sa Ottawa, downtown. So, yung makikita nyo guys, so, maraming tao galing sa mall, namili sila, kumain with their family and friends, pero makikita nyo na ang dami pa rin homeless na nagkalat.
Yan guys, so yun, naglalakad ako ngayon. So dito sa may Widow Street na naglalakad ako guys, pero amoy na amoy mo na amoy damo. Amoy damo talaga. As in, maamoy ko talagang, alam mo yun na nagsisinig ng damo. Kasi nga, legal nga kasi yan dito. Legal yan dito sa Canada. So, yan yung mga later na mga i-discuss ko sa inyo in the long run, if I have the time, para malaman nyo kung ano yung expectin mo kapag napunta ka dito sa Canada. So, like right now guys, ito makikita mo yun yung mga, ito mo dito yung, ngayon yung itsura nga ng paligid. Kata natin yun sila. Ito, dito lalo na guys, dito pag gabi, makikita mo nagtambayan talaga sila dito. So, damakmak yun guys. May sinasabi ko ng bahay. So, medyo scary itong part nito. Ngayon, wala nga sila. Pero yan, sila yun, yung mga yun yan. Yung mga nakata... Hindi naman siya nag-ano ako. Pero yan, yun sila yan. Makikita niyo talaga.